Good morning! Magandang umaga po. Nandito tayo sa bahay ngayon. Aalis kami guys ni Habi. Mag-workout. Workout na naman. Oo, kahapon nag-workout kami pero hindi ko nag-vlog guys. Ngayon, bawal kasi mag-video-video sa gym guys kasi privacy sa ibang tao. So may nakalagay talaga na note na hindi pwede picture-picture mag-video. Baka mamaya ma-terminate yung may magreklamo, ma-terminate yung tawag dito, yung membership ko. So, ayun. Pero pag makakuha ko ng counting clip or guys, ipakita ko sa inyo. So, simple lang yung outfit ko, guys. Paulit-ulit, sabi niyo. Paulit-ulit lang. Wala akong masyadong outfit. Pero may bra ako sa loob na pang gym. Ayan. Ayan. And then, nilagyan ko lang siya dito kasi ayokong nakabra na, kasi madaming tao. Parang, hindi ako sanay ba? Namumula yung mukha ko. Ano ba yan? Hindi ako sanay. So, ayun, nilagyan ko lang siya nito, ganito. Tapos, ito yung gym bag ko. Lagi kong dala-dala. Ayan. But, yeah. Alis kami. Hindi pa ready yung asawa ko. Nasa banyo pa. So, ayun guys. Alis kami. And then, tingnan natin kung anong plano. Pag balak namin pagkatapos namin mag-workout, diretso kami sa tindahan kasi kailangan namin bumili ng putik nga dun sa garden ko dun sa labas. So, oo guys. I-try ko mag-vlog. Nandito ako sa cardio machine guys. Mga half hour na kami dito simula nang dumating kami. And then, malapit na ako magtapos sa cardio workout ko. So, ito yung machine na ginamit ko, guys. Elliptical machine. Ayan siya. Ayan. So, itong area dito, guys, ay mga cardio machine siya. Ayan, may treadmill. Mayroon din dyan. And then, mga weights doon, banda. So, yun lang, guys. Don't, lift it. Lean on it. Lean on it. Okay. And then just, while you're leaning on it, just keep your feet like this. Oh, okay. Off the ground. And just come down. Total arms are straight. And, Okay. and I'm focusing on holding my back. You don't have to contract it. Wawa. Ayan si Habi, guys. Pumapasok siya sa Wawa. Ayan. Nandito ako sa sasakyan, guys. Hindi ako pumapasok sa Wawa. Si Habi lang. Kasi kailangan namin magpagas. Wala na. Dry na yung gas ko. Siya ang driver ngayon. Kanina ako nag-drive kaya hindi ako nakapag-vlog. So, ngayon siya pinag-drive ko kasi kung saan-saan niya gusto magpunta. So, ayun, naubusan ako ng gas, guys. Magpapagas kami. Tapos na kami mag-gym, mag-workout. Mga ilang oras, 2 hours kami ngayon, guys, sa workout namin. So, parang every weekend, 2 hours yung namin, yung workout namin. So, ayan. Ay, magpapagas siya. Dito kami nag-park sa, gilid ng gas station ng Wawa. Ayan. So, pagkatapos nito, guys, umuulan. Ayan, guys, oh. Ayan. Ay, nakita niyo yan. Umuulan. Ayan. Dito sa sasakyan. So, pagkatapos dito, guys, pupunta kami gusto niyo pumunta sa Lowe's, yung pinuntahan natin the other week na bumili kami ng mga halaman. So, doon ang punta natin, guys, ngayon, pagkatapos dito. And then, baka kailangan din namin mag-Walmart, guys, mag-grocery kasi naubusan na rin kami ng mga stocks sa bahay. So, mag-Walmart din kami. Tapos, yun na siguro. Bala ko sanang lumabas, guys, ang tawag dito. Umalik na si Habi. Hindi na lang ako lalabas. Balak namin ang tawag dito, mag-dinner mamaya kasi hindi na kami nakapag-dinner sa labas. Lagi na lang kain-kain sa bahay.
So, umuulan. Ngayon talaga, 'di ba sinabi ko sa inyo guys, lagi nang umuulan dito. Mag-autumn na kasi magpo-fall na. So, ayan, yun yung panahon guys. So, ang temperature ay hindi na masyadong mainit. Yung 'di ba dati parang 100 degree, 90 something degree. Ngayon, mababa na siya. Tapos lagi nang maulan. Hindi naman all day long. So, mamaya siguro sisikat yung araw. So, okay guys, punta tayo sa tindahan pagkatapos dito. I-check natin si Habi. Ayan, pinapagasan niya yung sasakyan ko. Bait-bait. I can't see the picture. Oh, Kumakain kami ng protein bar guys na binili ni Habi. Ito yun oh, pag nag-workout ka, ito yung may protein. Ayan. you want a bite? I'm good. Bumuhos ang ulan. Malakas. Bumili siya ng protein bar. Ito yung kinakain nila pagkatapos mag-workout para magka-muscle. Eh, hindi tayo makapag-smoothie. Kasi, aalis tayo. So, yun lang. Hindi ko bet kasi masyadong matamis. Siya lagi niya itong kinakain. Smoothie ang gusto ko. Kumuhos talagang ulan. Halloween na guys. Look at that. Scary. Madami na silang mga Halloween decor. Ayan, nakakatakot. Look at those pumpkins. Ang laki-laki. Yung mga buto, mga bungo. Skeletons. Hey! Ang mga pumpkins, pang decor. Maganda to yung pang decor sa bahay. Ay, puntahan natin sa Habi guys. Nandito na pala kami sa loob ng Lowe's. Dito tayo mag-video-video kasi walang tao. Ayan, mga hanging plants dito guys. Tumitingin-tingin lang tayo. Ayan. Ayan. Oh, ganda nitong bonsai guys. Oh. Ayan. Siguro bibili ako ng bonsai. So, okay. Umalis na si Habi. Sundan natin. Umuulan pa rin guys. Nag-antay kami ng mga isang oras sa sasakyan. Hindi tayo makapasok dito dahil grabe yung ulan, ang lakas. So, naalala ko, may dala pala akong payong. So, ayun. Nagamit natin ang payong. Nakapasok tayo dito. May background music sila guys. Baka makapiright tong vlog na to. Ito yung gusto kong hanging plants guys. Ilagay sa bahay. At to. Blurry naman. Ayan, ito yung gusto kong hanging plants. Ayan. Bilhin kaya natin to. Ang ganda siya. This one, honey. Can we get that one? The yellow one? Yeah. Pa rin tayo sa mga taniman guys, sa mga halaman, mga flowers. Ang laki ng area na to dito guys. Malaking store to na napuntahan natin so far. Ayun. Ang dami. Ang dami doon na gusto ko. Oh, ayun para sa parang sa Pilipinas lang. Ayun ganyan. Nakalimutan ko ng pangalan yan guys. Meron yan sa atin. Tapos merong mga bird's eye. Ano tawag dyan na plants? Basta. Ganyan guys. Magaganda ang laki dito guys. Ayan. Kaya lang. Ang ulan. Grabe. Bumuhos yung ulan. Hindi tayo makalabas. Si Paul basang-basa na kasi pinilit niyang lumabas kanina para makakuha ng dirt. Uuwi na tayo. Gusto ko na maumuwi guys. Gusto niya mag-antay na hinto yung ulan. Ayun kong mag-antay. Sayang yung oras kakaantay. No? Kailangan ko maligo. So, alis na tayo guys. Uwi na tayo. Kailangan namin ng hook para sa hanging plants. Guys, so may tingin kami ng mga hook. Sa dami-daming pagpilian, mahirap makahanap ng kailangan namin. Let's go, honey. Na-bored na rin ako dito.
Uwi na tayo, honey. Let's go home. Pauwi na kami sa bahay. Tapos na kami mag-grocery, guys. Ayan. Yung mga bags sa Walmart. Ayan. Pero maulan pa rin. Tingnan niyo. Hindi siya huminto. Ayun. Grabe. Ang ulan. Ayun. Malakas pa rin ang ulan. Mabaha na yung kalsada. Dumating na tayo sa bahay, guys. Napagod ang lulan. Yung sakit ng ulo ko. Grabe. Bakit kaya? Siguro nagutom, no? Ito lang yung mga pinagbili natin. Yan. Madaming bag sa Walmart. Mga snacks. Mga inumin. Mga prutas. Ano lang yung binili kong prutas. Hindi ako nakabili ng strawberry. Nakalimutan ko na. Ito kasi nakita ko agad. Ang KitKat mandarins. May onion. Tapos may pa-bread tayo. Tapos meron tayo ngayon. Bili tayo ng napkin. Ayun. Yun lang, guys. Mga snacks natin. O, popcorn. Corn. Mahilig si Habi nito. And then, ayun lang, o. Mga pizzeria. Ayan. Tapos, ito. Masarap tong cookie na to ay. Ito, gusto ko to. Ayan. Basta ganyan siya, guys. Madeleines. The Madeleines. Ano ba yan basahin? Ito. Tapos, ito yung Italian bread. Ayan. Ang laki niya. Tapos, bagel. Gusto nyo bagel na to na Asiago. Asiago bagels. So, ito lang siya, guys. Kakain muna siguro ako. Ilagay natin to. Ilagay natin sa container itong mga snacks. Tapos, kakain ako kasi masakit ang ulo ko. Balak pala namin magawa ng shake or smoothie. Honey, are you going to make a smoothie? Yeah. Yeah, okay. So, ayun lang. Ano ba yan, honey? Baka balak na makalabas tayong mamaya. Madilim. Naginto na yung ulan. Huminto na siya. Pero, madilim pa rin. So, baka uulan na naman ulit, no? Gusto sana namin lumabas mamaya kakain sa labas. Kasi hindi tayo nakakain sa labas ng ilang linggo na. Na-miss na natin gumala din makalabas. So, tingnan natin kasi wala kami pagkain dito sa bahay. Hindi ko nagluto. Hindi kami nakapagluto. So, sana hindi uulan. Makapag-vlog ako. Pero kung hindi ka talaga kami makaalis, guys, ito na yung last vlog natin. Ito na yung ano na to, portion na to. So, kita-kits na lang tayo next week, ha? Huwag na lang kayong magtampo. Nandito tayo sa Victoria's Secret, guys. Ayun, mga panties. Mga bra dito sa corner. Ayun, may mga perfumes dito. Ayan. Ayan. Meron ako napili. Ayan. Sa mga bras dito, guys. Ito yung Victoria's Secret nila dito. Hindi, madami sa drawers, ganyan, mga bra.